Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng Arrozcaldo. Tara na, simulan na natin. So una, magpiprito tayo ng manok. Half cook lang natin siya lulutuin. So ayan na siya. Set aside muna natin yung manok na pinrito. Mag-isa tayo ng luya, garlic, at onion. Isutay nating mabuti. Tapos yan, ibalik natin yung manok na pinirito natin. Haluin. Lagyan natin ng nor cubes and patis. Sangkutsahin nating mabuti. Then isunod natin yung bigas. Eto, naglagay ako ng 1 cup of glutinous rice, then 1 cup of bigas. So, ayan. Takpan muna natin siya para lumikit yung lasa niya. Then, lagyan natin ng tubig. So, ayan na siya, lumalapot na. Haluin lang natin. So, ayan na. Lagyan natin ng pepper. Haluin and ayan na. Arrozcaldo. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you. Bye!